Hello sa lahat ng kababayan natin dyan sa Davao City, lalong-lalo na sa mga frontliners natin. Salamat sa inyong serbisyo na binibigay sa inyong bayan, sa inyong mga kababayan, pati sa inyong komunidad, pati na rin syempre yung mga security, mga janitor, mga pulis, mga militar, pati na rin yung mga food establishments na bukas, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Salamat sa inyong lahat. Na-appreciate namin kayo at sana pagpatuloy nyo pa itong laban nyo para sa atin. At syempre, balita ko may pa-cluster games si Kong Pulong dyan sa Davao. At syempre, nakasign ako sa cluster 2, kaya go cluster 2, sana kayo yung manalo. Mabuhay kayong lahat.